Halina at pasukin natin ang mundo ng panitikang Filipino. Tara! Magandang araw! Ngayon, tatalakayin naman natin ang unang bahagi ng Florante at Laura, ang kay Celia, mula sa mga saknong una hanggang 22. Sa mga panahong nakararanas ka ng dusa at hinagpis, manalig kang may Diyos na didinig sa iyong pagtangis. Kay Celia, mga saknong una hanggang 22. Kung pagsaulan kong basahin sa isip ang nangakaraang araw ng pag-ibig, may mahahagilap kayang natititik liban na kay Celia'ng namugad sa dibdib. Yaong Celia'ng laging pinanganganiban, baka makalimot sa pag-iibigan ang ikinalubog niring kapalaran sa lubhang malalim na karalitaan. Makaligtaan ko kayang di basahin nagdaang panahon ng suyuan namin, kaniyang pagsintang ginugol sa akin at pinuhunan kong pagod at hilahil. Lumipas ang araw na lubhang matamis at walang natira kundi ang pag-ibig, tapat na pagsuyong lalagi sa dibdib hanggang sa libingan bangkay ko'y maidlip. Ngayong namamanglaw sa pangungulila ang ginawa kong pag-aliw sa dusa, nagdaang panahon inaalala sa iyong larawan ninitang ginhawa. Sa larawang guhit nang sa sintang pinsel, kusa inilimbag sa puso't panimdim. Nag-iisang sanlang na iwan sa akin at di mananakaw magpahanggang libing. Ang kaluluwa ko'y kusang dumadalaw sa lansangat na iyong iyong niyapakan sa ilog bietat hilong na mababaw. Yaring aking puso'y laging lumiligaw. Di mamakailang mupo ang panimdim sa puno ng manggang naraanan natin. Sa nagpiting bungang ibig mong pitasin ang ulilang sintay aking inaaliw. Ang katauhan ko'y kusang nagtatalik sa buntong hininga nang ikaw ay may sakit. Himutok ko noo'y inaaring langit para iso naman ang may tulong silid. Liniligawan ko ang iyong larawan
sa Makating ilog na kinalalagyan. Binabakas ko rin sa masayang duungan, yapak ng paamo sa batong tuntungan. Nagbabalik mandit parang hinaharap, dito ang panahong masayang lumipas. Nakong maliligoy sa tubig aagap nang hindi abutin ng tapsing sa dagat. Parang naririnig ang lagi mong wika, tatlong araw na di nagtatanaw tama, at sinasagot ng sabing may tuwa. Sa isa katao'y marami ang handa, ano pangat walang di nasisiyasat ang pag-iisip ko sa tuwing lumipas. Sa kagugunita, luhay lalagaslas, sabay ng taghoy kong nasa uwing palad. Nasaan si Celia ang ligaya ng dibdib? Ang suyuan nami, bakit di lumawig? Nahan ang panahong isa niyang titig. Ang siyang buhay ko, kaluluwa't langit. Bakit ba ganoong kami maghiwalay? Ay di pa nakitil yaring abang buhay. Kung gunitain kay aking kamatayan, sa puso o'y Celia'y di mapaparam. Itong di matiis na pagdaralita nang dahil sa iyo o lalayong tuwa, ang siyang umakay na ako'y tumula. Awitin ang buhay ng isang naaba. Celia'y talastas ko't malabis na umid, mangmang ang musa ko't malumbay ang tinig. Di kinabahagya kung hindi malait, palaring tinggin mo ng taingat isip. Ito'y unang bukal ng bait kong kutad na inihahandog sa mahal mong yapak. Tanggapin mo nawa kahit walang lasap, nagbuhat sa puso ng lingkod na tapat. Kung kasadlakan man ng pula't pag-ayop, tubo ko'y dakila sa puhunang pagod. Kung binabasa mo'y isamang himutok, ay alalahanin yaring naghahandog. Masasayang nimpas sa lawa ng bay, serena ang tinig ay kawili-wili. Kayo ngayoy siyang pinipintakasi ng lubhang mapanglaw na musa kong imbi. Ahon sa dalata't pangpang na nagligid, tunuhan ng lira yaring abang awit na nagsasalitang buhay may mapatid, tapat na pagsintay, tapat na lumawi. Ikaw na bulaklak, niring dili-dili, Celia'ng sagisag mo ang M.A.R. Sa birheng mag-inay, ipamintakasi ang tapat mong lingkod na si F.B. Mula sa mga saknong na binasa natin na pinamagatang kay Celia, buhat sa awit na Florante at Laura, mababasa sa mga saknong ng araling ito ang pagbabalik tanaw ni Balagtas kay Celia,
ang babaeng minahal niya ng labis, subalit naging dahilan din ng pinakamalaki niyang kabiguan sa pag-ibig. Inalala niya rito ang matatamis sa sandali ng kanilang pag-iibigan. Subalit, tulad ng isang awit, ay nagwakas at ang tanging naiwan ay mapapait na alaala ng bigong pag-ibig. Sa tindi ng sakit ay halos ninais ni Balagtas na mawala na rin sa mundo nang sila'y magkahiwalay. Subalit, ang kabiguang ito ay siya ring nagbigay inspirasyon sa kanya upang malikha ang kanyang walang kamatayang obra maestra, ang Florante at Laura.